Oh. Hindi nagaga ng aileron. Why? Hindi nagagana ang aileron. Gana. Na-damage. Ayun na eh. Ang ayaw talaga. Naging trichagil ang hanip. Ayos talaga, di nagahan ng aileron o tano daw. Di guminahan ang hamag. Tanggal uma. Buri maayo talaga din nagagana oh. Otro. Something. Buri maayo talaga nagagana ang hawag. What? Yan, ang galing. Ang galis. Maon. Palit na kasi ari daw yung kanina dapat nirinig ko yung Christians. Hindi nagana. Ay, baliktad. Ay, baliktad. Ay. Nice. Baliktad lang pala. Wire. Hiyo, si pagkakasalpak sa receiver. Braille lang oh. Eh paano nang itay pahamag na yun eh. Ha? Basag naman. Alright. Yan na naman. Test flight.
Test mic 1 2 3. Magian. Sobrang gian. Magiano na malugod ang ano niya. Nahiro na. Bako na si dati. Bako nangangarog si dati ang ano niya. Mga flight quality niya. Magian. Tail heavy na haman lugod ng hawag. Nadiretso na. Nadiretso na. Nose heavy. Ah! Mga doon damulag na eh. Nose heavy ay